nga to ko. Dito, dito. Doon muna. Ha? Sini ga t-shirt na tapay ko, Bi. Mamasil nga. Video to, video. Hi. Hi, ma. Nag-enjoy ka, besh? I want to signal para mag-live. Hindi pa sila nagsawa sa beach. Wala, wala si Papa. Alam na. Hoy, hindi naman kinihiya. Agpasuro ka kini Ivan. Oh. Nak, dito ka mag-swimming. Dito ka. Hoy, paik ko ng t-shirt nyo. Maligo ako lapa. Ate, ganito. Diyan ka na agad. Ate. Ako na ka na. Gat-t-shirt ko na. Kulawin nga yun. Kaniwan ang dapig ako. Nainggit ako, besh. Si Papa gari, nabartik tag gabi kan lang. Nakasigo ni Mama tabi, bay. Ate. Dito ka muna. Oh, patagalan! Patagalan! Mamaya sinama ko ni Papa. Ate, saan talon tayo? Let's jump! Lagawin ka na lang. Kaila ko siya, oh. Jo, Aisel! Sinong mo na nga eh? Sinong? Sel! Kato na nga eh! Tagdigusin ang kilato ni Kwamo. Masigo. Ano rin, bantog na lang yung saka na gini. Oo, gita na kining wag masi. Oo, aga itagatad nga. Ito rin dyan na bato tari. Oo, tani wa dani tag green.